Bro, ayos. Ang lalapad, oh, yun pa, oh. Ah, andun pa, kabila, oh. Oh, kabilaan mga to, grabe. Oh, andyan pa, oh, wala na, nagkalawa na. Wala. Oh. Nangyari na naman. Uy, ilan? Dalawa. Ayun, oh. Uy, nataglag pa yung isa tayo. Uy, talaga lang yung isa. Ha? Good morning mga toy. Yun, welcome ulit sa aking YouTube channel mga toy. So for today's video ulit mga toy, magbe-between na naman tayo doon sa kabilang Ibayo, doon sa may barangay Bungayang Bato mga toy. Sana makarami tayo mga toy. Pupunuin natin ito mga toy, caller. Sana makarami tayong tilapia. So tilapia kasi mga toy yung nahuli namin doon. Sana makarami mga toy. At mga pala mga toy, mamaya pala mga toy, pupunta sila Prince Pabarlan. Tsaka yung mga ibang anglers. Thank you mga toy, samahan nyo ako mga toy. Salamat. Yun mga toy, nakakatawid na tayo. Let's go. 1 hour later. Yun mga toy, dami namin dito. Si Kajoy Alvin, you know. Sulit, ang daming huli. Sir Prince. Yun, dami Sir Prince Pabarlan mga toy. Grabe yung sila Kuya Dani, andun din, matulog. Ayun o, mga tropa sa taas. Dito lang yan mga tayo sa may barangay Bayang Bato. Grabing huli dito mga tayo. Punta na dito kayo. Kung maglilibang lang kayo dito, dito na kayo. Yun, grabe, dala-dalawa mga tayo. Ah, grabe, dala-dalawa. Oh, grabe, dala-dalawa. Ah, panalo Jerry pa boy. Saan ka pa? Yun, ayos. Ayan yun. Uy, may kinakagat din ako. Yun o, meron din. Meron din ako. Yun si Prince Bubble na natin, nakadali rin o. Yun o. Ah, nakadali tayo, 1-0. 1-0. Ate, i-release natin. Original, isa sayang. You're free. Doon, nakadali mga toy, oh. Diyan sa gilid lang, Ayun, ayos. Oh, bro. Ayos. Ang lalapad, oh, yun pa, oh. Ah, andun pa, kabila, oh. Oh, kabilaan mga toy, grabe. Oh, diyan pa, oh, wala na, nagkalawa na. Wala. Oh. Nadali rin doon sa kabila mga toy. Yun, oh. Wow. Ayos. Sa orange, sa blue na floater. Ginagawa. Ang daming floater mga tayo. Dali na naman mga tayo. Marami-rami na yan siguro mga 10 na. Wala, tinala mo na. Ayun, dali na naman mga tayo. Oh. Ay, nanano na. Ayun, nakadali na naman. Pangalawan, mga kay. Yun. Ayos. 15 na ba yan? Wala pa naman. Kaya mga kay, medyo nga lang kami. May init nga lang. Pero okay lang na tumatama naman na eh. Ay, meron eh. Ayun, meron. Tumabit nga lang sa mga toy. Ayun. Oh, kararating lang na si Robert. Ano na pala yun? Si Robert pala yun. Wow. Congrats, kuya. Dali si Robert. Ayun, meron na naman dito. Si kuya, si Prince Pabarlan. Ay, taba. Grabe. Ang taba yan, sir. Grabe. Yan o. Ginagawa mo. Yan o. Yan ang tunay na fishing adventures. Yan naman fishing by Jerry boy. Kadali na naman sa kabila mga katoy. Ganda rito mga katoy. Only strike na. Pupunta lang dito kayo mga katoy. Mga 9:30. Yun na yung umpisa ng kagatan. And dyan mga katoy, na yan, ferry station ng Guadalupe sa kabila. So dito tayo sa kabila. Yan sila kuya, Prince Pabarlan.
Prince Pabarlan mga tol. Dahil sa video. Kaya mo na ako, nagugutom na ako. Ang dami pala niyan mga tol. Puno na yung ano niya. Oh. Oy, nakakuha rin si kasi ano. Madami din. Puno na oh. Puno na yung mineral. Apo na. Apaw na rin pati yung box. Pati yung box puno na rin. Huli, anak ko, sinabit. Yun, lapad to. Pulang-pula. Okay. Kulayin. Nice catch. Kasama mo pa ng gulay. Natin. Videoan nga natin. Pagka binibidyo natin, ayaw kagatin. Kagatin mo na. Yan. Yun, huli oh. Oh, dali tayo natin. Nandiyan sa video yung ano natin, saltik. Makarami na tayo mga tayo. Oh. Oh. Ayos. Yun, dali rin sa kabila mga tayo. Grabe oh. Ayos. Si Tropa pala yun oh. Daming floater mga tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 6, 7, 8, 10 na floater mga katoy. Dito lang tayo sa gilid. Fish on. Ayos. Mapupuno tayo mga natin. Meron na naman? Oh, meron din si ano. Parang kakabababa mo lang na para koy. Jerry boy oh. Grabe, ang dami. Yan. Kulay green, kinakagat. Na floater. Saltikin mo na. Magulo na yung ano, yung isa cooler ko. Yun. Dali. Oh. Mukhang swerte yata yung cooler na dala natin mga tayo. Shoutout nga pala sa ano, nagbigay yan, Paring Pervic, Sarmento. Thank you Paring Pervic sa cooler na binigay mo. Napakapugi mo. Ginagawa. Ayan natin, kinakagat na naman itong ating mga tayo. Oop! Mga tayo. Hindi mo na kailangan lumayo pa. Mga tayo, na salvage lang. Salvage lang din. Grabe. Dami dalang tilapia mga tayo. Nakagat-kagat yung ano natin. Floater natin. Ayun, mayroon na naman sa kabila oh. Grabe. Ayan na. Puno na ba kuya? Puno na? Uy, di ko. Kala ko ina. Yun. Yari. Uy, ang laki oh. Oh. Yay! Kachoy! Ayos. Kinagat pa to. Ugs! Yari na naman. Uy, ilan? Dalawa. Ayun oh. Uy, nadaglag pa yung isa sayang. Uy, nalaglag yung isa. Minsan lang makabahaling dalawa, nalaglag pa. Birada. Wasak. Yo, ay nakawala kay Kuya Robert ulit. Yo, ay nakawala rin akin. Yan natin. Paborito na yung bulay oh. Yun. Master Robert. Oy, ako pala yon. Sa akin. Patay. Sinabitan yung akin. Teka na kuya. Oy, galing Africa yung isa. Kulay itim. Buenas mo naman. Siguro nakipag-gira yun dun. O yun, dun pa rin mga tayo. Yun, kabila ano. Iangat mo na. Yun. Oh, nakawala yung Sir Prince sa Barlan. No. Ganyan yung tayo. Oh. Ben, katsoy Ben niya.
Is na biro. Makawala na naman yan. Dali na naman mga oh. Kuya Robert oh. Allah! Oh! Allah! Oh! Yari! Eh mga toy, update tayo sa mga huli. Tingin ka kay kuya ano to ay kay pare ko na ano, Kachoy Bean. Grabe mo. Kundi na lang umuulas. Ayan kay kuya oh. So kuya. Ano to? 8 liters mo ng ano. Sige kuya, makarami rin sila doon kaya hindi tayo makadaan mga toy. Yung mga toy, tama na tayo sa video mga toy. Diretso pa rin yung laban namin dito. Magana tayo. Paramihan na kami rito. Wala nang video-video to. Yun, maraming salamat mga toy. 1 hour later. Toy, umaambo na! Woo! Takbo! Ano mga toy, ulan na. Ang lakas ng ulan. Tumakbo na mga kasama ni mga toy. Ang lakas ng ulan. Pahingaw na magpuy-pulong mga toy. Oh no! Di tayo nakadala ng ano. Payong. Grabe, ang lakas. Ang lakas mga toy. Nasa ilalim ako ng puno. Ah, grabe. Marami pa rin talaga tayo mga toy. Ayos din oh. Ayos. Thank you, thank you.